Upang ikaw na diretso. Upang ikaw ang ibigin ko na ngayon sa lahing dahil mahal kita. Lubot agi ba? Ilong ka. Lubot. At dahil Chorus. mahal kita, yun lang ang ligaya. Dahil katumbas ang sasawian, dahil mahal kita, sa'yo lamang ligaya. Ang ibigin ka. Huwag pinadisturban. With a sickness. Recharge. With a sickness. Crown.